balo nung ay istorya ako nakikayo na itang meto nga matwa. Meto nga matwa. Sabi na makanyan, o makanyan na, yung panahon ngayon makayaliwa na yan. Kanita nga na, ating kamong $1, kalwal mo keng tindahan na nakakarakal. Kaya nga na nakakarakal darala, yung muna dala-dala nga na. Liwa nga na. Ngayon nga liwa na. At na CCTV nga. So, nakala CCTV ngayon At potang ating CCTV, medyo maging kaya ka, maging bala mo, goody. So, potang balo mga ti CCTV. Pero potang ala, kalingwan mo. Kalingwan pati ka, nini ka, makanyan. Yan din kaya balitan mo, dakala mga rakap. Kaya nga liwa, even in the offices, o kaya nang nukarin laman, mga gobra, o kaya karek malls. Well, kaya katamo siguro, tintamo naman CCTV. Muning aliwa yung CCTV tamo, yun kaya katang apong ginong. Yung apong ginong, ay kakatulay ng arakap na kang masanting gagawin. Noon yung kaya katang apong ginong, muri na arakap na kang gagawang mayap. O yun yung kaya katang apong ginong. Huling malugod siya. Ikakatula na itang akit na katamong anak na makasadya tamo. At baka nano kaning pamagsadya. Nga ng Jesus karening kayang alagad. Poke katamo mo naman. Mingat kayo, nga na. Parati kong makagising. Pota, datang itang aldo, kayo makasadya. Of course, yan ang burisabianin, talagang ikamatudtud, mateka muna. Matekang gad. Doon ating niya sinabi, makananaing manatiling makagising. Sabi na, biyasa kang may biye-biye tapat. Siguro ako nung magobra ko mo, o kaya tsuko kay mall, I don't care nung ating CCTV. If I'm doing what is right, if I'm doing my responsibility, then I don't care. I don't care. At masaya ko pa pin, nung ating CCTV, akakit na ako nitang mag-monitor or what, I'm doing my responsibility. Palagay ko, o ining maya pabalita kay katamo, focus tayo kining taong di sana ning kayang amo, o dasan ning kayang amo, gagawa na yung kayang tungkulan. Then, dasan masaya. At kay batita, lalo na pang panibalan, dakal. Kung kakatamo nga doldo pamibibye, rin kay akakalingwan tamo, ating ang gana ng biye kay tiyato, rin kay may biye balata mo, pinay kena. Pero, ang katana-katani nga pong gino, nagkikataang pamibibye, makalawi tamo naman kung kakatamong parasan. At hintamong parasan, pining kaganapan na nimbiye. At makanano tampag sa dyan itang pa, makagising tamo kay katamong tungkulan. Makagising kay katamong dapat gawan. Ako din kay napapansinan kay sarili ko, ararakap kaya naman ang kay matudtud ko. Itang mingganyo ka, tinmong migkay ka, cellphone, patang kay tamidala na ka rin ka, ako makanyan, pala yung dapat kong gawan, kay ba may lampas naman. Tambala matudtud tamo. And I think, wining meto nga maragul, kay katamo, tukso. Dakala rin matudtud kay katamo. Padutura na ka talaga ng kay. At siya, ika-aware, ika-conscious, at ala ka kay kang sarili. Pero patangat siya ka kay kang sarili, balo mo yung tungkulan, andyang masakit siya ito, at least balo mo, o ini, yung kay kang tungkulan, o ini, kay kang papel. At kaniting kadwangal doon, ang kay katamong novena, bilang pamagsadya, king anibersaryo ng koronasyon na,
ng image na ng Birhen de los Remedios, kay katamu, lawan ining maulagang lalakwa na kay kataning itong Birhen. Anyang tatanganin ng anghel, kap na mo makagising niya. Open niya, yung datang niya, yung anghel. Kita mo muna yung kahit daratanga na katamu, ni nga pong Ginoo, karimay iluwang tao, karimay iluwang pamikatagon, unang din kay matutod tamo. So yung birhen na niyang datanganin ng anghel, makabuklat siya. At hanyang paksabyanin ng anghel at tinanguya, yung sinabi na, I am a servant of the Lord. Kining ebanghelyo din damtamo, ipus nga na, ing ipus, or servant. Ihinakiling one merita, I am a servant. I am a servant of the Lord, malyari na sa kanako, hining kayang amano. Maganap na sana kanako imbinye ng tungkulan. At balutamo, may natili ang makagising ng Maria, hangga king mipakuya king krus, Jesus. Makatalakad siya ka rin. Makatalakad yung mitmong katapatan, harapan ng kayang tungkulan bilang hinduna ng kakatan talapangapos. Ay may bungsul. Makatalakad siya ka rin. Matatagya kasalpantayanan. At ang kakitayang indong birhen, itang magdebosyon, mo itang ating kangaduan binyena, na rin pekamulaga na itang kayang halimbawa yung kakatan tutukyan. Masanting ining dindamtamong king mumunang pamamansa, San Pablo, susulatan na nala rin taga Thessalonica. At sabi ng makanyan, makakasikan lubing kayo kasalpantayanan. Yung kahit daranas kaming kasakitan, pero ito nga gana kaming kayong kasalpantayanan at katapatan, sisikan kami lub. Yan yung dadalanan ng Birhen kay katamo, more than the material things that we receive through her intercession. Pero, iya mayayari ka rin. Masanting at masayaya naman kay katangin ng Birhen, siguro ngita mo naman, makasikan tamo lub, akasalpantayanan. Putang nakatari ng aliwa, migising la naman. And it's good, potang akit nakatari ng aliwan tao, at may paisip la, at may pakutang. Putang akakit nakatamo, o tining tao ngayon eh. Nandiyan daranas siyang makanyan, kasakitan. O ba't paya-paya pa kaya? O ba't kaya yung tao ngayon eh? Nandiyan at siyang daranasan na pagsubukan. O ba't at siyupay tula kaya sarili na? Bakit kaya? Utang mangutang lang makanyan din tao. Then, kita mo maging dalan tamo, banta, may gising lang. So yan yung katamong adwan, at grasya, kingapong Ginoo, kapamilatan ng pamamilatan at panalangin ng Gandang Birhen. Kita mo sana king kakatang pamibibiyang aldoldo, para di tayo makagising, king kakatang tingwanan at tungkulan king apong Ginoo. Kaya betay ng apong Ginoo, aliwayang klaseng CCTV ng apong Ginoo. Ikakatula na yapin itang akit nakatamong gagawang masanting. Malaman mo, yung metong anak kamalati, tsuya ka rin at yung gagawan, o ining pengari, as na kasaya, akakit na yung kayang anak. O yan sana, yan darla tamong image. Aliway tang, Ariana na ako balat ng apong Ginoo yung kanyan. O kaya, parusana na ako ng apong Ginoo. Aliway tayong dadalatang. Noon yung dadalata mo, metong yung mayap at malugod a Diyos. Ikakatula na may biyabiyatang tapat agpang kinkikatamo kasalpantayanan. Virgen de los Remedios, panalangin mo kami.